Hello, magandang gabi. Welcome to Mercado PH. Tonight we'll be having a short recap on what happened in the Philippine stock market today and charting on some interesting and trending stocks. But before anything else, before we begin, shout out muna kay Cyril Gatrowica ng Cavite and sa aking pamangkin na si Nico. Happy birthday. Alright, let's begin. So, our market today had 95 advances, 98 declines, and 47 unchanged. So, foreign net natin is 6.24 billion. So, buying, yung index natin nag-gain ng 1.99. So, 6.2 pa rin. Although this is on the downward, pinipilit pa rin kumapit sa 6.2 And by sector, yan, except for holdings and serve, lahat ay green. So, tingnan natin yung mga nag-top na stocks. So, most active, of course, yung AVPI, which are we are going to discuss later. And top gainers is MHE with 18.68, and loser is CAB, negative 13.91. Okay, let's begin with the AVPI, ang trending na stock. So, si Altus, kanina, ang naging behavior niya is, nagkatakutan, noong umaga. So, yesterday, nag-ceiling siya at 41.60. So, kanina sa opening, medyo nagkatakutan, pinilit i-shake yung mga weak hands. So, nag-open siya at 36, and then, nag-down pa ng konti at 33.50 bago na binomba from 30, 37, okay, umakyat ng 43. But from there, umakyat pa hanggang 59, I think. So, kung yung mga nakascalp dito at bumato sa taas, at least meron kayong 70%. Or sabihin na natin, at least mahina ang 20% dyan. So, after that period, at around, mga siguro noong oras ito, let's see, mga around 10 o'clock, yun, downtrend ulit. Ito natin at around 11. So, nag-40 siya, then akyat ulit. So, most of the time, hanggang closing, medyo sideways na siya. And then, mapapansin natin sa closing, ang daming nabili sa 42.10. So, tomorrow's play, most likely, will copy yung kahapon. Malamang magkatakutan to. Siguro, -8, projection natin. Tingnan natin yung projected price sa opening. Tingnan natin kung saan maglalaro yung mga jockey. And hopefully kumita kayo before anything else pala, tinignan ko din yung report ng Altus. Kasi tinignan ko yung fundamentals niya. At yung annual reports niya mabangis. Kala ko small company lang ito. Pero malaki pala. So yung kanyang net profit for last year was around 600 million. Malaki. So hindi biro. Kaya pala ang laki ng listing niya, 10.10. Magandang company. But then, I don't think na yung presyo niya ngayon is yun ang kanyang fair value. Masyado nang mataas yun. But again, we cannot let the market dictate the price. Tayo ay bibili lang and mag-sell. Okay? So, let's proceed with green. Ito ay request ng isang kasama natin sa merkado. So, green, let's have a look. So, yung 52-week high na is 2.64. 52-week low is 0.65. So, ngayon, ang price niya is nag-close sa 181. Medyo mataas para sa akin. I think I'll have to wait for, although the stock is going up, yung trend niya is pataas, I might as well wait for 1.7576. Bumaba muna siya ng konti bago mo pasukan ng first short-term play. So, pipilitin niya siguro basagin yung 2.17 in the long, maybe around 1 to 2 months siguro. So, yun lang. Kung papasok ka ng Cupid, punta ka sa below 1.75. But, make sure that you plan your cut loss in case bumaba man siya ng 1.58, medyo malalim yan.
Pag bumaba siya ng 1.58, medyo malalim ang ano niya sa 1.2 na ulit. So, plan your trade and stick to it. Okay? CHP. Si CHP naman, medyo nagsa-sideways siya sa ngayon, but still intact pa rin yung kanyang what do you call this? Yung consolidation niya intact pa rin. As long na hindi siya bababa sa 0.99, good pa yan. Pag bumaba sa 0.99, abangan nyo sa 0.90, baratin nyo. Ang kanyang resistance ay nasa 1.28. So, kung talagang maiinip na kayo, gusto nyo bumili, you can buy now, test buy, and then average down na lang sa 0.90. But I don't think na mag-hold to itong price na to eh. Most likely, babalik dito sa 0.90. So, mas magandang baratin nyo na lang. Although, maganda na yung chart niya. Napansin nyo, medyo dumadapa na yung MACD. And, kahit pa paano, maganda naman ang report ng CEMEX, ano? Although, makikita nyo yung report ng call last month. Kita mo yung fair value niya is 1.10. So, ngayon yung presyo niya is 1.02. Malayo pa rin. So, pwede siyang bilhin for talagang long term. But if for short term, mas maganda yung 0.9. Baratin nyo na ng baratin para malaki rin ang gains nyo. Okay? Dito, our favorite third telco. So, si dito, pinipilit, nagsa-sideways siya, no? So, pinipilit niyang basagin yung range na 3.4 to 3.7. Kanina, kung nakita niyo yung play, medyo maganda yung, ano niya, no? Yung consolidation niya. Medyo kumukonti-konti ng bugay. Kasi busy yung tao sa AVPI. Nandun sila ngayon. So, itong dito, hindi masyado napapansin na medyo umangat-angat na ng konti. But kanina, kung titingnan nyo yung bid sa 3.85, ewan ko kung napansin nyo yun, may 6 million na harang, ano? Pag nabasag yung 3.85 na yun, medyo maganda-ganda na yung takbo. So, pwedeng yun na yung bagong support. Sa laki nun, 6 million. Pag nabasag yun, okay na tong 395, madali na. And if with volume, sandali lang tawirin ni dito ang 4 eh. So, the next would be 420. Dito na yung bagong resistance ngayon. Kung ma-break niya. I think, in the next couple of weeks, pipilitin yung basagin yung 4. Ilang beses na eh, nauuntog. 1, 2, 3. So, pang-4 ito. So, siguro naman, for the 4th time, tumuloy na siya. Lalo't July na ngayon. Kasi banking on good news to eh. So, hopefully, kung mabasag niya yung 4, yung mga dito holders, mga lalong-lalo nakabili sa baba, 3.4, medyo kampante na kayo niyan. In any case, kung gusto nyo umabol, wait muna kayo sa confirmation. Tingnan muna natin lagi yung closing price niya bago tayo bumili. So, that's it. If you have any questions, any comments, please feel free to post a comment on our Facebook page. And we are cooking something para mas maganda, mas organized ang ating sessions. So, we will have our daily, what do you call this? Weekly, aside from the weekly charting sessions, magkakaroon na tayo ng daily na recap, plus may mga programs in between na I'm sure magugustuhan nyo. So, yun lang. Stay home, stay safe, and trade.